O ba't ka na naman umiyak? Oo, pasensya Ha? ka lang. Ba't umiyak? Nakatakbo ko ng akong kapareho mo. Hindi galing sa akin yun, galing sa sponsor yun. Kaya pag ako namatay, hindi kita makakalimutan. Ako, pinahid na sa damit ko ni nanay yung, yung sa isda. Pinaba, ikaw lang ang gumawa sa akin ng ganyan. Baw! Tita Rosel! Si nanay, umiyak! Umiyak na naman. Wala siya. Sabi ko nga sa kanya, hindi nga galing sa akin yan, si sponsor yan. Salamat kayo sa sponsor. Siya sila daw nagbibigay. Sa boss, madam. Huwag ka madadala sa mga susul, ha? Pag ako nawala na, Yan na naman. wala na ako. Wala ka na nga ni. Tayo. Palanggat boy ako. Pangin. Nakakainis naman itong nagsa-sound trip na to. Sige nanay, wag na kayo umiyak. Kayain nyo na yun. Gagaling yan si Tita May. Yan. Yan. So ayun po mga kabiyaya. At ayan, dito ako ngayon sa bahay kasi hindi ako intro dun sa labas, may sound trip. So ngayon, ibibigay ko na kay Tita Mema yung pinadala ng Boss Madam at ni Ate Dang Carlos Ruiz. At ang cute-cute mo. Yan, so ito yung reseta ng gamot niya. At ito, ibibili na rin natin ng gamot at bilang ko na rin siya ng gatas, pati bigas wala na rin sila, so ibibili ko na lang din doon, no? So ito po yung itsura ng kamay ni Tita May, pakita ko sa inyo para inyo pahinaan po. Yan, pahinaan ng TV. Tarcel, pahinaan ng TV, Tarcel. Yan, dito na. Balita ko kanina daw kaninang umaga, inano naman nga daw, sinumpong ulit siya ng epilepsy. Parang buti nga daw mo naawat ni Tita Rosel. Gustong tuklapin yung mga namamagang balat. No, buti naawat. So ito, pakita natin. Patingin ako, Tamay. Nasaan na? Patingin. Tumutulo yung Mamago, ano? tubig eh. Huwag mong tutuklapin. Hindi ko tutulapan yan. Kusa daw. Masama yan, masama kusa tuklaw. daw, babalat daw yan. Yung kabila, yung kabila. Ay, yung kabila ko. Namamaga lang ito. Isa Namamaga. lang. Namamaga lang. Masakit, anong sakit pa rin? Kikirot. May kirot? Oo, hindi pa siya umiinom ng gamot eh. Ano to, pambiling gamot? Oo. Ay, thank you. Ano yan? Tapos May, bibilang. ano? Nanay, ano gatas si Tita May? Ano gatas si Tita May? Ilan daw ng gamot? Anong gatas si Tita May? Ha? Anong gatas ni Tita May? Beer brand. Bear brand. Sige. Ano yung luto mo? Ayun, utang ko kay Mark nga eh. Sabi ko kay Mark, pasensya ka na. Binigay ni JJ, pambili daw gamot. Pambiling gamot. Bili na kayong gamot doon ni Tita May. Gamot. Yung reseta. Yung reseta. Kay man eh. Nahirapan ako maglakad. Hindi, bibili ng gamot. Papaw, hindi naman ikaw eh. Iuutos natin sa mga pamang... May kasi pandinig niya ni nanay eh. Depan ko sa tapos ang munisipyo, pinagantong gamot. Murang Meron yan doon ay. yan, o ilang klase ba? Gamot, ano to, yung antibiotic. So ngayon, O, tsaka yung pamang... kunin naman natin yung bigas kala Kuya Batosay kasi nga pala, congrats nga pala kay Kuya Batosay, nagbebenta na siya ng bigas ngayon. May nagbigay po sa kanya ng pang negosyo. So kuha ho tayo ng bigas doon. Ba't ka nandyan? Ha? Ito lang. Ba't ka nangangapit bahay dyan? Hindi ako nakakabit bahay. Ha? O, tara, samahan mo ko. Saan? Bubuhat tayo ng bigas. Sige, tara. O, tara, halika rito. Wala pa akong face mask. Dito lang tayo kalawat, Kuya Abi mo. Hindi tayo pupunta sa malayo. Kasi Kuya Koy, Sundong galaira, sa sinibig sa sinaira. yung kapatid ko ito, puro babae kasama, mami, matuluyan to eh. Yan, shoutout sa sound trip, sana hindi yung maka-copyright. Tsura mo. Pops. Mataglan. Ha? Sa school. Yan. Yan, shoutout sa Meralco, pababain nyo na yung bill ng kuryente. Yan. At yung Meralco, sinatot eh, no? Ha? Ano sabi mo sa Meralco? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Tara, kunin natin dito yung bigas na natitira. Yung bigas. Sana nandito si baby, no? Naku, tawagin mo si baby dun. Baby? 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 Where are you? Baby kasi yung pangalan ng bunso ni ni Kuya Abi. Ayan, sa mga dyan, dito nakabumili sa mini pure gold ni Kuya Abi. Nagbebenta ho siya rito ng bigas. So mamaya ako nababayaran sa kanya kasi tawag din. Ha? Tawagin mo dun. Tawagin mo dun. Mamaya ako nababayaran kay Kuya Abi kasi wala siya dito. No? Yan. Thank you talaga. Kinabahan ako kahapon kasi wala talaga ako ni piso. Tapos nagkaganon si Tita May. Si Tita May kasi may epilepsy po yan. Nung nakaraan, bumagsak, nadulas sa hagdan, kung saan siya bumagsak, nanginginig na siya dun. Nung nakaraan pa nga po nung inatake siya sa yero, puro sugat-sugat daw yung dito niya, sabi ni Tito Snake. Kasi nga, syempre pag inatake ng epilepsy, nanginginig-ginig. Nahawa ako po nga, nangingi ako ng tulong sa Boss Madam at sa San Felipe. Yan, at nagbigay naman po si Ate Dang Carlos Ruiz. Yan. Ayaw nga pala, bawal nga pala sabihin. Pero nasabi ko na sige. Nasabi ko na, ate, sorry. Tsaka si Ate Lay, ay nasabi ko ulit. Sorry. Nga pala, dapat pala hindi sinasabi. Yan, sa Madam Angel, salamat sa inyo. Hintayin na lang natin anak ni Kuya Abi. Yeah. So, ayan na yung bunso ni Batisay. Kaway ka, baby. Kaway ka. Hi. Hi. Ayan na, pasok na tayo sa loob. Ay, Maymay! Wawa naman, Maymay. Mag-isa lang dito si Maymay. Wawa naman ang bebe na yan. Kit. Kit, Maymay. Wawa naman, Maymay. No. Wawa naman yun, tigas-tigas. Ang cute ni Maymay. Yan, ito po yung mga binibenta ni Kuya Abi na bigas. So, ilan na lang pala. Balian na lang to. Ilang sako to? 6. So, kukunin ko to. Yan, may pangalan na J. Yan. So, kunin na natin yan. Hawakan mo nga, Clarence. Tutok mo sa akin. Tutok mo lang sa akin, ha. Namatay. Ha? Namatay. Okay lang yan. Namatay eh. Sabi natin to ko na nanay. Ay. Ha? Ibibigay kay nanay? Oo. Tara na, sarado nyo na yan. Tara na, kayong dalawa. Bibid, punta ka rin sa bahay. At mag-ano tayo. Kakain tayo ng shakies. Wow, shakies. Yabang. Joke lang, loko-loko. Kala mo talaga may pang shakies no? So, sumobra naman po yung pera doon para sa gamot ni Tita May. Kaya, yan. Bumili na lang tayo ng bigas nila. Kasi malayo-layo pa yung sahod ko sa YouTube. Kaya, ito, yung pinadala, hindi binili ko na muna sa kanila. No, at sa nga po pala, shoutout sa lahat dyan ng mga Boss Madam Team Behind. Sa mga Team Bubuli, Team Bano. Yan. At dito na tayo. Nakapagod din pala yung kalahating sakong bigas na. Tagal ko na rin kasi hindi nagbubuhat Ay, init. Hello. Tatakot ako baka malaglag yung GoPro. Ay. Bate mo doon na Tita May. Bate mo doon. Oo. Huwag ko nang pilitin. Nawala yung gamot ng Chechi Oo. Pasensya ka na. Oo.
Ba't ka na naman umiyak? Oo, pasensya Ha? ka lang. At umiyak? Nakatakbo ko ng akong kapareho mo. Hindi galing sa akin yun, galing sa sponsor yun. Kaya pag ako namatay, hindi kita makakalimutan. Ako, pinahid na sa damit ko ni nanay yung, yung sa isda. Naaba, ikaw lang ang gumawa sa akin ng ganyan. Wow! Tita Rosel! Si nanay, umiyak! Umiyak na naman. Wala siya. Sabi ko nga sa kanya, hindi nga galing sa akin yan, si sponsor Sabi ko, yan. pasensya na lang. Salamat kayo sa sponsor. Siya sila daw nagbibigay. Sa boss, madam. Huwag ka madadala sa mga sulsul, ha? Pag ako nawala na, Yan na naman. wala na ako. Wala ka na nga ni. Tayo. Palanggat buhay ako. Pangin. Nakakainis naman itong nagsa-sound trip na to. Sige nanay, wag na kayo umiyak. Kayaan nyo na yun. Gagaling yan si Tita May. Yan. May sounds doon. Dito tayo. May sounds doon. Yan ang pinaka-ayaw na ayaw ko sa pag-vlog yung sounds na yan. Ha? Ano yan? Ano yung inaalo-alo mo, ha? Ha? Ay! Ano yung inaalo mo dyan, ha? Landi-landi mo. Ha? Ilan yan? Ilan? 8. Anong ginagawa nyo? Oo, naka-live si Mongil, ha? Ayaw magpakita sa video pero naka-live. Olep, ayaw mga magpakita sa video pero sa live. Nagpapakita, ane. Ang gagaling niya, ha? Yan, ganyan po sila, no? Sa live, nagpapakita. Pero sa vlog ko, ayaw, iwas na iwas. Ang sarap pagsasampalin. Pag sa vlog ko, ayaw nyo. Pero kapag sa live nyo, pwede kayo. Paano yun, ha? Paki-explain. No explain. Because I'm so very hungry. Alright. So kaya mga kabiyaya, no? Kapag dito si Kuya Kenneth, pinagakot ko kasi siya ng basura doon sa pabahay natin. Where are you, Kuya Kenneth? Ayan na, nakabili na kami. Nakabili na. Eh, si Manini ang bumili. Makabili na? Oo, ngayon may sukli pa. Ngayon sabi ko hawakan muna niya kasi pag naubos yung gamot 7 days, kailangan Huwag bumili. niyo, Kailangan po bumili. Hindi na lang binigay kay nanay para siya na lang ang bibili, no? Pag kulang. sige. Yung yung parang Colgate, meron Ayun na. nga. Meron na. Pag daw naubos yun, bibili pa daw uli. Kasi hanggang 7 days eh. Ayun. Tingnan mo, nakita mo rin? Nakita. Oo, nakita. Pinakita ko na sa camera na ginagamot na ni Angelo. Yung live nyo doon, walang tao! Nagla-live, nag-lipstick pa eh, oh. Sabi doon sa likod, oh. Si Ate Del nga, patuhod-tuhod lang siya, naka-lipstick pa eh. Ay, Kuya Kenneth. Nasaan na si Kuya Kenneth? Ang init, grabe. Ay. Tara, Kuya Kenneth, dito tayo. Si ano pala katulong mo? Apo, sira. Ayan sila Kuya Kenneth, oh. Yung nakita yung si Kuya Kenneth nung siya yung security guard na tinulungan natin. Ay, dyan na. Dito na lang pala. Oo. Bali, dito na. Tawag dito. Ano na lang natira doon? Sir, bali po yung mga kapiraso ng nakaboy na yun talagang bulok na. Tapos po, pero yung doon po sir ng mga malalaki na ihakot na namin pati mga plywood po at saka yung parang cabinet na Ano na lang natira doon? ano na sir, yung mga kapirasong kain na tsaka yung mga kunting-kunting plastic na lang. Kasi mga basura po na plastic. Oo, sige. Yun na po na. Nagkakain muna kayo. Opo sir. Sa kantin na kayo kumain muna. Ano po, bali napuno na kasi namin yung... Bali, iuwi nyo na muna. Opo, i-travel balik. Hindi ko muna ibibigay sa inyo, baka hindi kayo bumalik eh. Joke lang. Ibiro ka lang kayo. Sige, tara, dito na tayo. Oo. Bali, kain muna kayo, tapos pagbalik nyo, daanan nyo ako ulit dito, punta tayo doon. Okay sir. Oo. Baby, kumain ka na, baby? Kumain na ikaw? Anong ulam niya? Anong ulam niya ni Kuya Abi? Hindi kami lang po ni Kuya. Kayo pa lang ni Kuya. Asan ba si Kuya mo? Oo. Hindi ko po sa school. Nasa school. Yan, ang init, grabe. Bali, pinagakot ko muna sila, no? Hello, princess! Ayoko tutukan. Nagtago eh, sinubsob yung mukha sa lababo.
Yan po, nagmamaritisan na po sila. Nagmamaritisan na. Magagagaling siya, no? Eh pala, habang nangimisay siya, ganun ang ganun, nakadublog na yung kamay. Paano yung isay? Paano yung isay? Ah! Ang sagwa eh, lo. Ay. Hindi kasi nga, nakadublog yung... Pero kanina, ano yung gagawin kanina? Buti na abutan mo. Eh kanina, paggising ko nga ng umaga, nakita ko na ko pa sabi, oh. Ginain, sabi ng Ay, doktor, wag sinumpong daw. mo siya ulit? Oo. Sinumpong siya? Tapos sabi ko, kaya pala hindi nasasaktan. Sinusumpong na naman siya. Ginaganon niya yung sugat niya. Naku, inawat namin ni nanay. Tinapitan nga namin ni nanay eh. Hinawakan namin. Lumalaban. Okay lang eh. Gusto niya talagang putukin. Eh, bawal nga daw putukin niya. Mamaya pala pasuyo ako tapos yung bibili yung gatas. Gatas niya yung malaki. Hindi Yung mo ganun naman na. masyadong tutukan. Ay, yan naman ako. Okay lang yan. Magaganda naman lahi natin. Lahi lang naman ni Del Cabarle ang pangit eh. Bawi lang. Oy! Madapa ka. Ba! Nandudura. Okay. Yan. Thank you po kala Ate Dang Carlos. Sa boss Madam Angel. And thank you sa inyo. At ayun po. Kahapon kasi wala ako kahapon na. Kaya naisipan ko na talagang lumapit at least hindi mo masamahin, di ba? Totoo naman kasi talaga na wala akong kapera-pera nun eh. Kaya yun, lumapit ako sa inyo. Thank you talaga. Maraming salamat. At eto, mamaya pupunta na ako doon sa pabahay. Samahan ko sila tito, sila Kuya Logi, sila Berto kung ano na itsura doon yan. Maraming salamat. Ingat kayo palaging. God bless. Thank you sa suporta. Bye-bye.